Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpapon. Ating bigbisin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali, kikilos at ipapahayag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin. Garehiyon, umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin. Garehiyon, lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa atin. Karehiyon, tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pampanga River, pang-anim sa most polluting river sa buong mundo pagdating sa plastic waste. Local Public Transport Route Plan ng LTFRB, hindi raw akma ngayong pandemya. Mga uuwing Kapampangan galing abroad, maaaring magrehistro sa Balik Pinas, Balik Pampanga program.
9,000 food packs ipinamahagi sa mga residente sa Tarlac City. At June 15, idineklarang special non-working holiday sa Pampanga ng Malacanang bilang paggunita sa ika-30 anibersaryo ng pagputok ng Bulkang Pinatubo. Maya Mabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Nicolette Henzon Quizon, ako po si Justin Dizon at ito ang mga nangungunang balitang tinutukan ng CLTV News. Naitala sa pang-anim ang Pampanga River sa mga ilog sa buong mundo na sandamakmak ang basurang plastic na nakasisira sa karagatan. Ito po ay batay sa isang pag-aaral abroad. Ayon naman sa Provincial Environment and Natural Resources Office ng Pampanga, patuloy ang paglilinis at paglalagay ng trash trap sa ilog. Nananawagan din sila sa taong bayan na maging responsable sa pagtatapon ng basura. Si Rainiel Pawid po ang may detalye ng balitang yan. Pangalawa sa pinakamahabang ilog ng Luzon at panglima sa buong Pilipinas. Yan ang Pampanga River na saklaw ang halos buong Pampanga maging ang ilang bahagi ng Bulacan at Nueva Ecija. May haba itong higit 260 kilometers at isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng yamang tubig o pagkain ng mga kabalen. Gaya na lamang ni CJ Bendal na bukod sa pangingisda ay kumukuha rin ng suso o kuhol sa ilog ng Balangkas sa boundary ng Minalin at Santo Tomas na dumidiretso sa bahagi ng Lower Main Pampanga River. Pwede umano itong pangbenta o pangdagdag sa pagkain ng kanilang pamilya lalo na't mataas ang presyo ng bilihin. Nagsususo po kami. Mahal po kasi bili ng baboy ulam ngayon kaya nagsususo na lang po kami. Bibenta mo namin yung iba. Ibang bibenta mo namin dito, bibili namin bigas. Pero sa pag-aaral na inilabas ng Netherlands-based organization na Ocean Cleanup ngayong taon, pang-anim ang Pampanga River sa listahan ng most polluting river pagdating sa plastic waste. Ibig sabihin malaking contributor ito ng basurang plastic sa karagatan. Ayon sa Provincial Environment and Natural Resources Office ng Pampanga, patuloy ang ginagawa nilang hakbang upang isalba ang ilog sa anumang uri ng basura na itinatapon dito. Sa katunayan, naglagay na ng trash trap o pangharang sa basura sa ilang bahagi ng ilog. Simula January hanggang May 2021, nakakolekta na ng 350 cubic meters ng basura sa Pampanga River. Katumbas ito ng nasa 4 na truck na puno ng basura. Sa kabuuan po ay mayroong 15 trash trap na na-install sa Manila Bay. Sa mga kailugan na dumidiretso dito sa Manila Bay ang Perla Pampanga. So aabot na po ng 350 cubic meters ang nakolektang basura po. Ayon sa tala ng tanggapan, 180 kilometers na rin ang Pampanga River ang kanilang nalinis. Nagsasagawa rin ng daily cleaning sa kahabaan ng ilog. Ang proyektong ito ay bahagi ng Manila Bay Cleanup Project. Binabantayan din ang Materials Recovery Facility ng bawat LGU upang tiyaking may kakayanan nitong magproseso ng mga basura na mula sa Pampanga River. Doon muna dinadala yan, sinesegregate yung basura. Then yung mga talagang hindi na po pwedeng ma-segregate, ay tinatapon yan sa ating facility dito sa Clark. I think there's a facility, Metro Clark, the term, yung ating sanitary landfill. Noong 2008, inilabas ang Supreme Court Mandamus on Manila Bay kung saan inatasan ang 13 government agencies para sa paglilinis, rehabilitasyon at pagpreserba ng Manila Bay. Kabilang sa mga binabantayang daluyan ng tubig na dumidiretso sa Manila Bay ay ang Pampanga River. Nanawagan din ang Climate Change Commission para sa regulasyon at pagtigil ng unnecessary production ng mga plastic product. Samantala, kasama rin sa listahan ng most polluting river pagdating sa plastic waste na matatagpuan sa Central Luzon ang ilog ng May Kawayan na nasa ika-5 pwesto. Top 1 naman ang Pasig River. Pasok din sa top 10 ang Tulyahan River sa Metro Manila, Libmanan River sa Camarines Sur, Rio Grande de Mindanao at Agno River sa Pangasinan. Dahil sa mga plastic pollutant, ang Pilipinas ang idineklarang top source ng plastic emission sa karagatan na sinundan ng India at Malaysia. Rainiel Pawid, CLTV News. At sa iba pang mga balita, sa limitadong pagkilos ng tao ngayong panahon ng pandemya, isa po sa mga pangunahing apektado ay yung transport sector. Dito ho sa Masantol, Pampanga, umaapila ang ilang kooperatiba na sumabay sa modernization program ng Department of Transportation o DOTR na rebisahin ang Local Public Transport Route Plan at ilang IATF protocols.
dahil bukod daw sa hindi na umano kumikita, bunsod ng limitadong biyahe at bilang ng mga pasahero, hindi pa sila pinahihintulutan na magkaroon ng pick and drop policy. Narito po ang report ni Paulo G. Santos. Nagabang dalawang lalaki sa CDCP. Kala ko pasahero. Inuntuan ko. Pagsakay nila, lumabas yung mga LTFRB. Ganito ikwento ni Mang Lamberto Guevara, tsuper ng modernized UV Express ng Masantol Rainbow Transport Services Cooperative, ang eksena nang siya'y mabingwit ng enforcer ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 dahil daw sa paglabag sa pick and drop policy. Hinuli at na-impound ang kanyang unit nitong June 9 mula sa bayan ng San Simon na dinadaanan naman ng kanilang rutang Masantol to SM Pampanga sa syudad ng San Fernando. Bawal yun, sabi niya. Yung point to point lang kayo, sabi niya. Ng LTFRB. Impound namin yung sasakyan nyo. Pipick and drop ka, sabi nila. To the rescue ang mga opisyal ng kooperatiba sa hindi mabatid na mabigat na penalty na ipinataw na pag-impound sa modernized UV Express. Nagawa pa umano ng LTFRB na sabihan ng mga yon na sila'y kolorum, kaya inimpound ang unit. Ngunit sa kalaunang pakikipagdialogo, agad din na nirelease ang unit at binigyan ng may buradong violation ticket. Tumawag ako sa LTFRB, sinabi ko bakit magiging kolorum, meron kaming franchise. Ayan po, katibayan, bakit ang sabi ni tawag nila sa amin is kolorum, ngayon nag-iba naman siya na pick and drop. Ano ba yung katotohanan? Kami po ba'y pinag-iinitan o kami lang ay walang kakayahan na magsuporta sa kanilang kahilingan? Daing ng kooperatiba sa sitwasyon ngayong pandemya na limitado ang galaw ng tao, paano nila mababayad ang pinautang ng gobyerno na bagong unit kung hindi nagiging akma ang local public transport route plan sa bayan ng Masantol? Bus na yung minibus na yung ginagamit namin. Moderno na inano ng gobyerno sa amin, binigay. Paano namin masusustain yung ano namin dito? Yung pangbabayad namin sa gobyerno, kung di namin gagawin yun. Number one, ang yung pandemic. Agad na sinagot ng LTFRB Region 3 ang naungkat na problema ng transport group sa Masantol, Pampanga. Sa unang punto ni LTFRB Region 3 Hearing Officer Attorney Jennifer Rodriguez, may miscommunication sa kanilang enforcer sa paghuli sa unit ng transport group. Ngunit sa usaping legal, maaari umanong pasok din sa impoundable penalty ang ginawang pick and drop ng naturang unit dahil ang prangkisa nito ay point-to-point lamang. There is a misunderstanding kasi nag-operate ang mga LTFRB enforcers doon sa area na yon. And then, dalawa kasing pwedeng violation doon. It's the pick and drop, which is a violation of the terms and conditions of a franchise or operating differently, which is a kolorum violation na if you are being charged with kolorum violation, impoundable talaga ang sakyan. Ayon sa LTFRB, nauunawaan nila ang kalagayan ng mga nasa transport group na limitado ngayon ang pasahero at totoong nakokompromiso ang local transport route plan na ang disenyo ay pre-pandemic pa o may malaking bilang pa noon ng pasahero. Ayon sa opisyal, inalok naman ng LTFRB na sumailalim sa programa ng DOTR ang naturang transport group upang hindi mahinto ang kanilang biyahe at kumita sa ayudang ibinibigay ng ahensya. We have to stick with the terms and conditions of our franchise. Though marami namang tulong na pwede ibigay ang ahensya sa mga talagang hirap na transport group. Like we have this service contracting agreement. Actually, in-encourage namin si Masantol Rainbow to join. Base sa ibinigay na record ng LTFRB Region 3 sa CLTV News, nagkakatalo ang ilang kooperatiba na dumadaan sa bayan ng Apalit at San Simon. Ito ang may linyang Makabebe SM, Apalit SM at Malolos Bulacan SM. 4 na transport cooperative dito ay modernized at 4 din ang nakakuha ng provisional authority ng LTFRB na traditional jeep na maaring magsagawa ng pick and drop.
Sa panig ng lokal na pamahalaan ng Masantol, kailangang pag-aralan ng LTFRB ang mga polusiya sa Local Public Transport Route Plan dahil ang nooy sitwasyon ay magkaiba ngayong panahon ng pandemya. Talaga naman makalunod siya. Wala natin interpretary yung monthly rent passer para wala mo bayaran. Yeah. Wala isang monthly rent. Maragol tapos mabawas na tao. Hindi ka pwedeng mag-ticket run. Mabawas itang panakitan doon. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, mga uuwing Kapampangan galing abroad, maaaring magrehistro sa Balik Pinas, Balik Pampanga program. At Duterte pa rin movement, muling hinimok na tumakbong Pangulo si Davao City Mayor Sara Duterte. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita sa Central Luzon. Thank you, Business Unusual, for featuring Cahelia Food Truck. Thank you for the support for small local businesses like us. Malaking tulong po. And happy 14th anniversary, CLTV 36. Cahelia. Happy 14th anniversary sa CLTV. I hope marami pa kayong shows na may palabas, especially kay Business Unusual na maraming natutulungan din ng mga businessmen. And not only the businessmen, pati yung mga nanonood din na ma-inspire sila na magkaroon din ng sarili ng negosyo ng mga pangarap nila. On behalf of the whole Samgyup sa Bahay, good luck and more power to CLTV. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga balita. Higit 4,000 overseas Kapampangan na ang nakauwi ng bansa sa tulong ng Balik Pinas, Balik Pampanga program. Ito ho yung repatriation program ng provincial government para sa mga kabalen nating OFW na nawala ng trabaho at naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Para sa mga nais makapag-avail ng programa, narito ho ang inyong dapat gawin. Mula June 1 hanggang June 8, karagdagang 49 na Kapampangan galing abroad na ang umuwi sa kani-kanilang pamilya matapos magnegatibo sa COVID-19 test. Sila'y bahagi ng Balik Pinas, Balik Pampanga program ng provincial government. Karamihan sa mga umuwi ay mga overseas Filipino worker na nawalan ng trabaho dahil sa COVID-19 pandemic. Isa sa mga natulungan ng programa ay ang vlogger at OFW mula Riyadh, Saudi Arabia na si Kix Galang. Talagang hindi nila kami pinabayaan. From the airport hanggang sa dinisinfect yung mga gamit namin. Hanggang sa dinala kami dun sa bus na magdadala sa amin dito sa The New City, Clark. Walang babayaran ang mga returning overseas Filipino sa kanilang RT-PCR testing, accommodation at maging sa pagkain sa loob ng quarantine facility. Ihahati din sila sa kani-kanilang bayan matapos makumpleto ang isolation. Para sa iba pang kabalen na nagnanais umuwi, maaaring bisitahin ang www.balikpampanga.ph at ilagay lamang ang mga hinihinging detalye. Isang confirmatory email ang ipadadala sa oras na maging aprobado ang iyong aplikasyon. Para sa mga OFW, kinakailangan ding mayroong maipakitang certification mula sa OWA. Pinapaalalahanan din ng lahat na magparehistro 10 araw bago ang napiling air flight pabalik ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, 4,475 na Kapampangan na ang natulungan ng naturang programa.
142 ang nasa quarantine facility at 433 naman ang ligtas nang napauwi. Rainiel Pawid, CLTV News. Mga kabalen, na nalalapit na ho yung eleksyon at kanya-kanyang pagpapakita na ng puwersa yung mga kandidato, yung mga nais kumandidato at yung kanilang mga supporters din naman. At dito ho sa Pampanga talagang nagiging visible na rin ho yung mga supporters ng iba't ibang mga public figures o yung mga political figures natin na maaaring mag-file o hindi mag-file ng candidacy sa nalalapit pong halalan at mangyayari ho yung halalan na yan sa susunod na taon. Sangkap umano sa tagumpay ng kandidatura ng tumatakbo sa pagkapangulo ay yung matibay na alyansa sa maraming mga local leaders sa kada rehiyon sa bansa. Bida ng Duterte pa rin movement dito sa Central Luzon, buo umano ang kanilang alyansa. Habang sa pananaw naman ng isang political analyst, hindi naman umano aktual na nagde-deliver ang mga lokal na opisyal tuwing sasapit ang national and local elections. Para ho sa karagdagang detalye, makakapanayam natin ang ating reporter na si Paulo G. Santos na tumutok dyan sa balitang yan. Paulo G., sino ba yung mga supporters ni Mayor Sara Duterte, ang ating presidential daughter, At nagsasabing talagang buong-buo sila. Lalo na talagang marami nakikita natin yung mga billboards ng anak ng presidente, si Mayor Sara, at talagang hinihimok nga siyang tumakbo sa pagkapangulo. Nako, Justin, sinabi mo pa, isa yan sa sinusubaybayan ng marami nating kababayan kung sino-sino itong mga local leaders dito pa lamang sa Central Luzon. Ipinagmamalaki nga, Justin, ni Angeles City Balibago Captain Tony Mamak sa CLTV News Team na tumatayo rin na Deputy Secretary General ng Samahang Duterte pa rin Movement na sa naging serye ng programang nagtutulak na tumakbo sa pagkapangulo, si Davao City Mayor Sara Duterte ay buo na raw yung kanilang alyansa dito sa Central Luzon. Ang probinsya umano ng Bulacan na isa sa itinuturing na rich vote dito sa Central Luzon, sinabi ni Mamak na nakaabante na sila dito dahil sa hayagan na pagsuporta ni Bulacan Governor Daniel Fernando at ng League of Mayors ng Bulacan. Bilang local leader, paniwala ni Mamak, malaking bagay na ngayong panahong darating na magiging pukpukan yung pangangampanya ay makikilala nga dito. Yung mga politiko sa rehiyon na committed sa pagtakbo ng presidential daughter. Dahil paniwala nito ay nagdi-deliver naman umano itong mga katikit ng national candidate, itong mga local official tuwing halalan. Sinabi nga ni Mamak na hindi lamang ang ilang political party system ang nakikita na nabubuong alyansa. Ang pagbisita umano ni dating Defense Secretary na si Gabo Teodoro ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo kay Mayor Inday Sara ay isang malaking bagay na rin, Justin, sa kandidatura sa pagkapangulo ni Sara. Nilinaw naman ni Mamak, Justin, na Duterte pa rin movement ay itong tinatawag nilang Duterte pa rin movement ay kaiba naman dun sa grupong nagsusulong sa tambalan ng mag-amang Duterte-Duterte. Neutral daw sila sa magiging katandem ni Inday Sara sa pagkapangalawang Pangulo. Lumaki na yung grupo. Marami na tayong mga kasama at yung mga local leaders natin, although hindi sila muna nagpapakita, pero marami na tayong kausap. Hindi kumikibo yung ibang mga gobernador, ibang mga mayor, pero sa Bulacan nakita namin yung full force talaga. Mayor Daniel Fernando nandun, si Governor Fernando nandun, si Vice Governor Alvarado nandun, yung League of Mayor President nandun, so lahat ng halos mayor nandun. So makikita natin dito naman sa Pampanga, kumikilos na rin yung mga punong barangay dito, yung mga mga local official natin. Talaga? Definitely nagdi-deliver yan. At kanya nga kami nandito sa Duterte pa rin movement, Kasi alam naman natin kung ano ang takbo ng politika, kung sino yung kaharap nitong mga
mga lokal na opisyalis, yes, susuporta kami sa iyo. Pero iba yung salita, iba yung gawa. Hindi ho kayo kasama doon sa Duterte movement? Hindi kami kasama doon. Iba yun. Kami Duterte pa rin. Ang malinaw sa grupo namin, kung sino yung tatanggapin ni Mayor Inday bilang kanyang vice presidente, doon ang suporta namin. Ayan mga kabalin, narinig niyo ho yung panayam ni Paulo G kay Captain Tony Mamak ng Barangay Balibago. Pero Paulo, may nakapanayam ka rin bang mga eksperto pagdating sa larangan ng politika? At kasi itong pagpapakita ng puwersa, show of force, talagang kumbaga isa ito sa mga estratehiya rin ng mga kumakandidato. Siyempre pupulsuhan din nila kung talagang meron bang suporta, may mass base, itong mga kandidatong ito, lalong-lalo na sa mga matataas na posisyon, yung mga national positions. Pero gaano ka-importante at gaano ka-epektibo itong mga ganitong strategy ayon sa mga ekspertong iyong nakapanayam? Alam mo, sa pananaw ng ating political analyst na si Professor Ramon Casiple, hindi siya naniniwala na itong national and local election ay magdi-deliver itong mga local official, dahil problemado nga itong political party system natin, sadya daw, Justin, na ang nagiging serye yung lip service lamang. Sinabi ni Casiple na walang batas kasi na nagre-regulate dito sa political party system sa bansa, kaya ang maling kasanayan ay nagiging kultura ng mga lokal na opisyal na kalimitan ay nagiging balimbing. Samantala sa mga naging panayam nga naman natin, o do sa mga naging serye ng panayam din sa kongresista na si Joey Salceda, Justin, na sa kanyang panayam sabi niya, wag niyo lang akong i-quote bilang sympathizer ng administrasyon, kundi isa ring political analyst. Sa kanyang pananaw, Justin, dito sa usapin ng paghahanap ng katandem at magdi-deliver na politiko o isang political figure na ididikit dito sa presidential daughter, mahalaga din umano, Justin, na maikonsidera yung tinatawag naman na geographical balance. Dahil kung sino man itong makatandem ni presidential daughter Inday Sara, makaka-apekto din naman dun sa hugot na makukuha niyang boto, lalo na kung yung kanyang katandem ay may baluarte. So, alam naman natin, Justin, na nanatili dito sa ating bansa itong ruling party dito sa ating bansa, itong PDP Laban, na hanggang ngayon, yung chairman na si Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi pa rin nakikipagpulong sa kanilang presidente ng PDP na si Senador Manny Pacquiao, na isa ring presidentiable yan, na maingay at naririnig natin na nasa line-up. Sa mga nakalipas na pahayag nga ng palasyo, sinasabi na pati ang Pangulo, hindi niya hinihimok yung kanyang anak na sumabak sa kandidatura sa pagkapangulo o itong darating na 2022. Pero nitong nakalipas nga na birthday celebration ni Presidential Daughter Inday Sara, dumagsa yung suporta ng ilang political figure sa bansa na naghihimok sa kanyang pagtakbo. Matatandaan na ang hugpong pagbabago naman, Justin, kung usapin na itong PDP Laban hindi didikit kay Inday Sara, ito namang hugpong ng pagbabago na nabuo noong pang midterm election, o kung tawagin nila ito Coalition for Change, ay pwede daw maging makinarya ng presidential daughter para maipagpatuloy itong kanyang pangangampanya sa pagkapangulo. Nako Paulo, talagang umiinit na yung usapin kaugnay ng eleksyon. At yan talaga yung ating susubaybayan at aasahan namin yung mga update mo. Lalong-lalo na dyan sa mga political players dito sa ating lalawigan at sa ating rehiyon Central Luzon. Maraming salamat, Paulo G. Santos, nag-uulat. At sa pagbabalik po ng CLTV News, 9,000 food packs ipinamahagi sa mga residente ng Tarlac City. June 15, idineklarang special non-working holiday sa Pampanga ng Palasyo bilang paggunita sa ika-30 anibersaryo ng pagputok ng Bulkang Pinatubo. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Thank you Business Unusual for featuring Cahelia Food Truck. Thank you for the support for small local businesses like us. Malaking tulong po. And happy 14th anniversary, CLTV 36. Cahelia. Happy 14th anniversary sa CLTV. I hope marami pa kayong shows na may palabas, especially kay Business Unusual na maraming natutulungan din ng mga businessmen. And not only the businessmen, pati yung mga nanonood din na ma-inspire sila na magkaroon din ng sarili ng negosyo ng mga pangarap nila. On behalf of the whole Samgyup sa Bahay, good luck and more power to CLTV. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Higit 9,000 Tarlakenyo ang nabiyayaan ng grocery food packs mula sa munting handog na regalo ng Pamilya Angeles. Drive sa Tarlac City. Maliban sa mga pagkain, nangako rin ang Kaisa Women's Organization na patuloy na magbibigay ng livelihood programs para sa mga Tarlakenyang nais kumita ng pera ngayong panahon ho ng pandemya. Si Reniel Pawid ang may report. Umaga pa lang ay nagtungo na si Nanay Perlita sa covered court ng Barangay Lawang sa lungsod ng Tarlac. Dito ay nakakuha siya ng grocery food packs na malaking bagay umano upang maitawid ang ilang araw nilang pangkain. Ay, naggagamot pa ako, nagme-maintenance ako, kaya maraming salamat dito sa bigay sa kanan. Pagtatanim at paglalako ng gulay ang dating pinagkakaabalahan ni Nanay Perlita. Pero dahil hindi na muna pinahihintulutan ng mga may edad na lumabas ng tahanan, tigil muna siya sa pagtitinda. Sa ngayon ay umaasa na lang siya sa suporta ng anak na isang magsasaka. Yung anak ko lang pong nagbubukid, binibigyan ako, tapos wala na, yun lang. Isa si Nanay Perlita sa higit 9,000 benepisyaryo ng food packs mula sa Pamilya Angeles na umikot sa Barangay Santo Domingo, San Juan de Mata, Lawang at iba pang lugar upang mamigay ng ayuda. Ayon kay Tarlac City Mayor Christy Angeles, ang pamamahagi nila ng pandemic food packs ay inisyatiba ng kaniyang pamilya. Imbes na ipagdiwang nila ang kani-kanilang kaarawan, minarapat na lamang nila itong ibili ng pagkain at face mask para sa kanilang mga kababayan. Sisikapin ng pamilya namin na maikutan ng 76 barangays sa munting handog ng regalo ng Pamilya Angeles. Huwag po tayong bibitiw, patuloy lang po ang kapit natin sa Panginoong Diyos. Lilipas din po ito, makakaraos din po ang buong lungsod ng Tarlac. Paglilinaw ng alkalde, hindi rin nahinto ang ilang livelihood programs ng syudad, lalo na ang sa sektor ng kababaihan. Wala na raw masihigit pa kung may source of income o pinagkakakitaan ngayong panahon ng krisis. Nandyan po yung palahi ni Pogi, nandyan din naman po yung pamimigay natin ng 5 pass the gift na tinatawag natin. Nandyan din po yung iba nating livelihood skills training na kung saan merong munting puhunan silang nagagamit para mapaikot nila at magkaroon ng pangkabuhayan. Ayon naman kay Kaisa Women's Organization Chairperson Katie Angeles Go, maliban sa backyard chicken farming, ipinoporma na rin nila ang iba pang livelihood programs para sa mga Tarlakenya. Isa-isa po namin lahat ng barangay na mabigyan po ng mga chickens sa to, inahinat tandang para magtuloy-tuloy po ang ating livelihoods at ma-KWO despite of this pandemic po. At pagka medyo naging herd immunity na, pagkaramihan po ay na-vaccine na dito sa Tarlac City, we will continue all our livelihood trainings and seminars. Samantala, patuloy naman umanong iikot ang munting handog na regalo ng Pamilya Angeles Drive sa buong syudad upang mamahagi ng grocery food packs hanggat hindi natatapos ang pandemya. Reniel Pawid, CLTV News. Ito ho mga kabalen, bago tayo magtapos, isang mahalagang announcement. Kapabaluan po ka rin kay katamong Kabalen, Kapampangan. Ngayon pong daratang June 15, sa June 15 po, araw ng Martes, yan po ay idineklarang special non-working holiday ng Malacanang sa bisa ho yan ng Proclamation number 1159 na pinirmahan na ho ng Pangulo sa pamamagitan ng kanyang Executive Secretary Salvador Mediadea. At ito ho ay paggunita doon sa ika-30 anibersaryo ng pagputok ng Bulkang Pinatubo. At yan po, kailangan matandaan nyo yan, special non-working holiday sa June 15, araw po yan ng Martes, dito sa lalawigan ng Pampanga. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye,
maaari niyo pong i-follow ang aming mga social media pages. Sa Facebook po at CLTV36 Official and at CLTV36 News, at sa Twitter naman at CLTV36, at maging sa Instagram, meron ho kami yan. Pwede nyo kaming i-follow at CLTV36 Official. At kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, at sa ngalan po ni Nicolette Henson Hizon, ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV News. Magandang gabi, Central Luzon.